Lab. Lab. Lab, mata lab, kaya mag-ubat lab. Lab, mata kaya mag-ubat ta. So, natulog naman yung bihana ni. Kasayo pa ni matulog ng asawa na ako. Yung nga, alas 7 pa man, matulog magsayo. Hatlok pa siya patungan o bana no. Ano isang na siya? Lab. Salang, di na puta ani kakuan ani, kapatong ani, di na puta kakrak ani. Yung matulog ko tong asawa. Mas maayo ani, mangita lang guro tani ka chatmate. Guro kay... Ay, murag di nakahatag sa kalipay ng asawa. Ito ka chatmate ani. Ay. Ay, dito kaya nagdalaga oh. Ini, masiksi. Ay, dito kaya ay, noong lagi suga eh. Tulog, relax ta. Tulog ko na po man, long suga. Suwahan eh. Pagpalungo na suga mo. Lab. Gusto mo ka nakay kaluhan, nakay dupol banger? Dupol ganger? Muka ni mo, oy, natulog ko. Kay batasan, oy. Pagpalungo na mo suga ba? Kuha lagi ka, kuha lagi ka. Ang sa kanya. Pagpalungo na suga ba? Bata lagi ka diri. Siya bata, tulog ko. Grabe po ni mo kuha na eh. Manglili ka sa Facebook, pagpalungo na ko suga. Gusto mo ka nakay ka ng kaluha? Naunsa ka. Natulog ko, naunsa ka. Di lagi ka lang natingalan ko ba nga parang una ko ang suga. Naglantaw ka, unya kung pasigaon ako, natulog ka. Saan lagi paglantaw? Wala mga kuamanin niya kay murag lili magkala ko diri. Isang sa paglantaw. Upot lang. Ang-text na dito. Wala ko na ito. Tulog lang balik. Binukul ko ikaw itong kakuan. Ikaw itong kakuan. Kakuan. Muka ni mo, huwag mo kay batasan, oy, natulog ka. Palungan sa gabi kay hayag kayo, sakit ang mata. Saan mo siya, oy, mo siya batasan, oy, natulog ka. Muka, diri. May respektar sa awa na. Tulungan na lang ko eh.